Dali na no, iliwan mo ang kambing. Iliwan mo ang kambing. Oo. Masungit na si Star. Nagle-labor na siguro. Ayan. Ayan naman kasi yung mga makukulit. Hi mga kasinag, magandang umaga po at isang maulan na araw sa ating lahat. Ngayong araw po pala ay due date ni Star, kaya pinaliguan ko po siya para malinis yung kanyang mga dede kapag nanganak siya. Para pag nagpadede siya, malinis. Ayan, nilinisan ko na ng maaga kasi nakita ko kanina na may sign na malapit na talaga siyang manganak. Makukulit na ang mga biik natin. Sobrang nakakatuwa mga kasinag kapag ganito na yung makikita mo, yung alaga mo na nag-i-improve sila. Kaya nawawala yung pagod at puyat na naramdaman ko. Upay! Ayan, ang ganda ng dede ni Star. Masungit na si Star. Nagle-labor na siguro. Ayan, Ayan naman kasi yung mga makukulit. Sana mga anak si Star araw para hindi ako gaanong mahirapan. Ayan nga pala, may ginawang higaan sa amin si Imboy bago siya umalis. Ginawa niya kami ng mataas para daw mas okay. Kaya thank you Imboy. Yan, lagi lang silang may gatong dito para hindi sila lamigin kasi sobrang ulan dito sa amin mga kasinag. Ilang araw na pong laging maulan dito. Kaya sobrang maputik at suspended din po ang klase dito sa amin. Ayan, sobrang makulimlim. Mahangin. Buti na nga lang at hindi nagba-brown out kasi pag nag-brown out, mahihirapan ako sa pagbabantay ng mga baboy kasi madilim. Yung solar lang na yan ang ginagamit namin. Kaso pag ganitong makulimlim, hindi naman siya nagcha-charge ng maayos. Kaya salamat at may kuryente. Wag lang mag-brown out. Ayan, tapos na kayo magpakain. Humabol si Bunso. Puti be. Babalik na lang kami mamaya. I-check namin. Kukunin lang namin yung mga gagamitin ni Star. Yung mga paglalagyan ng kanyang anak. Yung mga paglalagyan ng kanyang anak. Ha? Ayos na si ano. Ayun, nakalakaw na ano. Date na lang. Bakit sa ano kayan? Sa otro aga. Ano na yan? Sulit ng bitis. Musta, ulit naman na kita. Yan, yung pinaglagyan namin yan ng ano, sabaw ng talaba. Pampagatas. Kinuha ni Bunso. Si Bunso ang kumuha ng talaba. O, baby, magpayong ka. Oo, nag-ura na. Paano na kita mauli? Araw ko. Aratyan na kita mauli. Very good talaga si Bibi. Ikaw na magpayong. Bahala pa. Dali na, dalaga na. Luy-luy ka ng tabaka, madapa ka.
Ay, Kambi. Kambi. Hain si baby mo, Kambi. Good morning, Kambi. Masa kayo sa likod. Mm-mm. Sweet siya sa mama niya, ano? Katibay. Nakikikawat sa mama niya. Ano? Baba yan na. Oo, iyo. Baba yan si Kambi-Kambi. Toink. Napapatibal na. Na ano daw yan? Oh. Naboboring siya tali nakaluwas. Mauran kaya. Nonoy, ilun mo nonoy ang kambing nonoy. Dali na nonoy, ilun mo ang kambing. Ilun mo ang kambing. Oo. Ilun mo ang kambing. Naglapatak. Ilun mo ha. Itong matindog yun dyan ako sa anak ang Ano kay babaw? na hiling ko niyan. Napagal na. Ay, napagod na si Kambi, si baby Kambi. Na ano ba kayo nakahirig daw? Oo. Mayo siyang kakawat ng toink. Kumitog ang putak niya. Sulo-sulo kayo. Nakula na mo. Basta na ulit kita. Uwi na kayo mga kasinag, magkape muna. Hindi pa kami nakakapagkape. Oh. Kape po tayo mga kasinag. Maraming salamat po mga kasinag. Hanggang dito na lang po muna mga kasinag ang ating video. Sana po huwag kayo magsawa sa panonood ng aming mga vlog. Maraming salamat po. Bye-bye!